Alright. Napadaan sa sabungan, may nagsisigawan. Nung aking tignan, o tayo na, manok na pula, mukhang matapang, sa puti sa pula. Ang pera ni Mrs. na dapat ay ihulog ko sana sa Palawan, ay aking pinusta sa manok na pula. Mukhang tatamayan, nagsimula ang salpukan. Manok na pula, biglang tinamaan, naggewang-gewang. Sa isang iglap lang ako'y kinabahan. Di nakatayo, patay na puruhan. Ang perang hulog sa Palawan, tinalo ko sa sabungan. Alright. Oh yeah, pula daw siya. Let's go. Nung umuwi sa may bahay, ako'y matamlay. Ako'y nagsisi, ubos ang money. Darling, I'm sorry. Ako'y nuldap ng tatlong lalaki doon banda sa may palengke. Oh yeah. Pero ang misis ko hindi maloko, kinuktaran ako, basag-basag ang mukha ko. Ang darling ko ay magaling pala siya sa taekwondo. Lahat ng sipa niya ay sinapula ko. Dati rin pala siyang kampiyon sa Aikido. Talaga. Sobrang galit ng misis ko, bali-bali ang tulang ko. Bakit din na ka pa'y pinatayo? Ang perang dapat sa anak ko ay tinalo ko. Naakit ako ng kaya kinastigo ako ng darling ko. Nang dahil sa sugal napahamak ako. Kaya kayong mga sabungero, wag tumaya sa champion sa judo. Alright. Alright. Kaya kayong mga sabungero, wag mag-asawa ng champion sa judo. Alright. Sabi mo, hinold up ka. Ang tatlo